Galing na po. Akong asawa, galing. Muna yun. Ayag na. Libre ng pamaho, kaya ayag naman. Pahiyom. Kabayan, nagpagdanay ko. Asawa ko. Suko-suko, gusto ka na. Nagpo ka? Parang hindi na nagpo ako. Ito ako. Mana yung mga kuan palamahon. Ano na yung pamahon karon? Ayag na sa asawa niya yung galing. Muna gigaling niya kaniha. Muna gigaling kaniha. Umano yung panginabuhi at bukid. Ay maes, galingos bato. Mahikay na kumahal sa kusawa. Tanawan niyo may pagikan, ba? Hikay mo po. Sige, imo po hikap-hikapon, ano malipay. Painit. Igit, hikapon. Malipay mo na hikapon siya. Katawa, pakmayo. Samok-samok. Gara mo